Welcome to Aimiesen JU channel. Ngayon guys, meet my fresh na fresh, bagong-bagong manokers. Kawawa itong isang sisiw, kailangan niya ng tulong ko. Kaya ginawa ko yung ganito. Kaya ganito na lang yung gagawin ko. Help ko na lang ng konti. Yung mata niya, natakpan. Oh my God. Diba? No. No. Hello. No. Ang kulit, natutulog. Nakakangalay. Kasi nakatayo lang ako. Oh, cute. Natutulog. No. Ang cute. So, welcome to Aimiesen JU channel, ang Pinay na mangunguma sa Europa. Please don't forget to subscribe Aimiesen JU channel. Ang Pinay na mangunguma sa Europa. You are so cute. Little baby sleeping. No.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Aimiesen JU. I hope you enjoy this video. Ito na po ang ating mga manokers. Ayan, meron tayong 5 bagong-bago, fresh na sisiw. Andyan na sila sa kanilang bahay. Ginawa ni Mr. 3 to 4 months from now, meron na naman tayong lalagpangin ang recipe ng mga Ilongga. At meron na naman tayong titinulahin. Ready na yung talbos ng sili ng mangunguma sa Europa, partner nitong mga manokers. Pasabaw-sabaw na naman tayo, guys. So that's all for today. Thank you so much and I hope you enjoy watching my manokers. Sisiw na sisiw, fresh na fresh, bagong-bago. Kaya tulungan nyo to grow. Aimiesen JU. Aimiesen JU. Please don't forget to subscribe. Aimiesen JU. Ang mangunguma sa Europa.